Hello guys, good afternoon. Tuturuan ko kayo kung paano magkayod ng nyog coconut. How to kayod coconut. Hindi ko alam yung kayod na yun. Basta yun na yun guys. Ito, first, ilagay ng nyog at ilagay sa bakal na itong talim. Itong talim ng pilihan. Yun guys, kayod. Pangsuman to guys. Ayan. Ayan guys, may kinakain ng nyug. Ayan, ganun lang. Ayan. Dito lang sa una kayo mag-umpisa sa gilid. Dito sa umpisa sa gilid. Sa gitna. Guys, marami akong kakayurin. Ayan guys, yung anim yan. 3 buo yan. Para suman. Lapit na kasi ang ano eh. Happy New Year guys. Yung mga nagtatrabaho dyan, shout out sa inyo. Magpahinga naman kayo pag may time. May tao. Ayo. Oh guys, tingnan mo yung gilid nito. Medyo maubos na. Ayan, malapit na. Kunti na lang. Kunti na lang. Matapos na siya. Ha? Sa isang kabingig, sa isang kabiyak, mga 2 minutes lang. Ay, nadala yung bao. Kuruk, kuruk. Kuruk ya. Kuruk. Kuruk. Ay, mga manok namin yan. Galing Japan. Basta pag sa isang kabiyak na nyug, 2 minutes lang. Lapit na.